ma'am, ganito rin ba yung mga toddler nyo? Kumakain din ba ng Korean seaweed? Tingnan nyo naman ang Arky. Naubos niya yan talaga. Isang pack ng seaweed. At sarap na sarap talaga siya dyan. Kung hindi ko pa tinago yung tatlo, baka naubos na pa yung tatlong pack. Magiging anyong ka na dyan, anak. Char. Pero in fairness, ang sarap din naman kasi nito. Ako nga, inuulam ko din yan eh. Mas masarap siya sa kanin. Pang-ulam talaga, ganun. Dumating na ba yung mga 12-12 orders nyo? Kami, ito yung 12-12 orders namin. Nag-stock kami ng Clean Font diaper. Gusto ko ngayon itong ino-order kasi kahit na bumibili ako, nagkaka-commission naman kahit papaano, diba? Di parang bumabalik din yung pinangbibili ko ng diaper. Diskarte ko nga, yung commission ko na 1,000 sa affiliate marketing. Ayan, pinambili ko dyan lahat ng diaper ni Arky. Nagdagdag lang ako ng 191 pesos para makuha ko itong 4. At yung commission ko naman dyan ay pumapatak na 600, ganon. Discarding nanay lang talaga. Kaya plano ko, next month, yung commission ko, ipambibili ko naman ng wipes. O, diba? Yung commission ko dito sa diaper na ito, ipambibili ko naman ng wipes next month. O, diba? Ganon lang yun. Tipid match, mura na at maganda pa talaga. Gustong-gusto ko talaga ngayon tong Clean Font kasi nga, easy to wear lang talaga. And super comfy naman talaga si Arky dito. Last week nga, nagtais si Arky, kaya yung isang araw, umaabot ng 5 diaper, ganon. Pero sa akin, okay lang magpalit. Kasi hindi naman ako gumastos ng ganon kamahal. Ang lakas ng anak ko, binuhat niya na yung left and right yung diaper niya. Grabe tong batang to. Oh, ayan na siya, oh. Taga-ayos na ng kanyang sariling diaper. Nakakatuwa talaga tong batang to. Mabuti na lang talaga at nalaman ko itong affiliate marketing. Kahit papaano ay nakakatipid kami sa mga gamit nitong batang to. Especially dyan sa wipes, sa mga diaper, toys, and books. Grabe, hindi ako bumibili ng toys and books niya. Lahat ay free sample, ganon. Pina-product review lang namin. Kaya, thank you so much, Lord. Kini-claim ko na by next year na magkaroon na din kami ng ka-collab. Kaya naman, kung sinong may gusto dyan na makipag-collab, free po kami. Message nyo lang po kami o kaya i-email. Nawa Lord, magkaroon kami ng ka-collab next year. Amazing! Clean Font Bekenemen! Kinagabihan naman ay nagaya ang Papa Dandan na lumabas daw kami at mag-merienda konti dito sa labas. So, ayan, yan lang naman ang merienda namin. Burger at saka fries na favorite ni Big Boy. Alam niyo naman ng mga bata, sa fries lang masaya na. So, yun lang for today's video. Thanks for watching!